Welcome message po. Ay, miss po. Sorry, Mrs. Thank you for coming. Thank you everyone for coming, for celebrating their birthday. Thank you so much po. And may kasamang sigawan. Okay, so very call on Ate Grace and Shakia Athena. A simple message for you. We wish you a beautiful life with God, health, and happiness forever. God bless. Thank you, Madam. Una po sa lahat, gusto ko lang patihin ang aming pamilya. Ganun din po sa aming mga bisitas po ngayon na dumalo ngayon, sa mga taga dito po, sa Zone 7, Solid Amianans, mapagpalang kami po sa ating lahat. Masyado tayong seryoso yata mo yung siguro aging isang manungal dawan ako yung isa lang ko na yun. Okay, anyway, isang karangalan po at pribilyo po na nandito po tayo ngayon dahil po saan ikapitong kaarawan po ng ating mga minamahal na pamangkin, Shakia Atia Nadal and Red Grace Enesar Aurora. Ang kaarawan po ay isang ganap na espesyal po sa ating buhay. Dahil ito po
po ay biyaya ng ating poong may kapal. Kaya gusto ko rin congratulate our beloved parents na yung mga ina, ama ng ating mag-birthday po ngayon. Kay Cromwell Araula, ating Rafael Ilusor Araula, Rodolph Ilusor Nadal, and Sheila Nadal. Kaya po hindi ko na po papahabain po ang aking sasabihin dahil mukhang gaante tayo po. Dahil ngayon, yung highlights po ngayon, nandito po tayo, dalawa lang po. Yung ating purpose po ngayon. We celebrate sa birthday po ng aming pamangkin and mag-enjoy po tayong lahat. Again, mapagpalang hapon po sa ating lahat. Thank you so much, Pat. Ito po dito sa harapan. Please start with Zarela, Zairi, Jana Gale, Arian, Alexandra, Zoe, and Riza. Picture 1, 2, 3.
Bakla, head ko na. Head. Shoulder. Hindi mo na ito pinag-elementary ngayon. Head. Kami na tayo. Head, shoulder, knees. Ang shoulder ko pala yung sabi ko, oh my God. At sabi ko yung daycare, kay Madam Rachel. Ikat naman ate ko.
had to go, but something in your eyes left my heart beating so. I just knew that I'd love again after a long it was destiny's game. Back when I was a child, Ay, sir, tingin po dito. 1, 2, 3, go. Shakia. before life removed Okay, sir. all the innocent, my father would lift me high and dance with my mother and me, then spin me around till I fell. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another dance with you, I'd play a song that would never end. Our love, dance with my father. Nora, our dancer. Okay, so tatayo po ang ating birthday celebrant. And then, i-blow po nila ang candle. Make a wish muna before natin, or before nila i-blow ang candle. Okay po? So, maestro, birthday song please. Sindihan po. Birthday song po. Bakla natin ang birthday song. Birthday song. Okay, sabayan po natin ang ating tutok ng birth ng pagkanta. Mas masiglang, mas masaya. Okay, baby, come on. Baka maano ka. So requested, wait lang po. Requested po namin yung parents po ng ni Rain and ni Shakia na kung pwede po ay pahawak ng cake dahil mag-blow the candle na din po sila. Diretso na po. Requesting the father and mother to hold the cake po. Pati po sana yung malaki. Last po nilang i-blow ang cakes. Kuya, okay na ba yung birthday song? Di lalaki, di malaki. Yung malaki po sa boy na lang po or sa father. Mama Pe. Mama Pe. How about Dad! the Shakia po? Ay, ba man ni Mama Pe? Gigdo man sa din kay. Sino po pwedeng maghawa? Yodo pon. Agi may sa yan. Duwa. Alam na ni Mama Pe. Ni kon ay. Ni Manong Diara. Proximon. Tako. Pambantan yan. Sayawan sama di. Nen, ito pa. Nen,
Samot lang na kantong. Okay, guys. Babies. Maulid na nga po yung atang gay birthday song. Okay, kantahan na lang po namin sila ng birthday song dahil nakapagtutulaw na ang kandila. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa po yung mas malakas at mas sila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, break ang Shakira. Pwede na kayo pumilikot. Pwede nyo i-propose ang cake ninyo. Yung mga candles muna i-propose nyo isa-isa. Candle first. Candle first. Go to candle first. Okay, and then make a wish and blow your candles sa inyong Face here, kiss. Face here, face. Rachel to bless the food. Ma'am Rachel Ilazar. Okay, everybody stand up and i-bless po natin ang ating food for tonight. Okay, magsitayo po tayo lahat para po i-bless po natin ang mga food for tonight. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Lord, we gather before you, receive this food with gratitude in our heart. Bless it to our bodies and nourish as we pray. O God, we thank you for this food and for your constant provision in our lives. Bless it to our bodies. Amen. Amen. So, mag-sing po muna tayong lahat. Take it all, chasing forbidden fruit. Will it break us all? We'll know when we touch.